Sarap nito, favorite ko to. Pero actually ngayon ko lang matitikman to. 60 piso. Hi guys! Welcome back to our channel! I'm Heidi. I'm Hazel. And for today's video, mag-haul po kami ng childhood food! Pero bago ang lahat, ipapakilala muna namin ang pinakamaganda, pinakamaputi at kamukhang-kamukha ni Jisoo. Pinaka-sexy, ang cute na si Ate Regine! Ang aming pinsan! Siyempre guys, hindi ko kamukha si Jisoo. Malapit na. Pero bago natin po ito simulan, at kung bago ka sa aming channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na ang notification bell para ma-update ka sa aming vlog, prank, and challenges! Yes! So, simulan na natin! Kakain po kami ng mga childhood foods, yung mga mga 90s na yung mga pagkain. Maalala mo nung bata ka po. Maalala mo ang mga nakaraan. Yung mga nakaraan. Yung boob. Yung ang dungis mo kain ka na kain ng ganito. Yung ka nagkakasakit. Yung lagi kang bumabalik sa tindahan kasi tagpipiso lang mga binibili mo. Ganon. Babalik tayo ng nakaraan. Ow! Ow! Okay na. Bunot. Na. Jelly Ace! Natin na yun. So, ano po? Strawberry yata. Sigla ng pinsan namin. Really, nigga? Pwedeng pambato sa Produce 48. Parang yung ML48 po sa Pilipinas. Lagi akong nangungupit ng ganito sa No. na hindi alam ng kapatid ko. Lagi kami nag-uunahan makaubos na ito. Yun! Ganda ng memories sa umupit. Oh, balte! Wow! Yes! Sarap ito. Sarap yan. Pero mas masarap ka. Ayan! Ow! Sarap yan. Ang sarap! Halo-halo. Yan. Halo-halo. Lagi ko halo-halo. Lagi akong bumibili nito dun sa nung bata ako. Ang kuna. Tagal na nito. Super crunch. Super. Sarap. Gummy worm. Sabi ko kanina guys, yung balik sa tindahan na tagpipiso. Ito yung binabalik-balikan. Dito na babalik-balik na bata na bagong-bago. Chippy! Ito lang itong binibili natin. Ito dahilan ng pagkaka-UTI ko. Ang usang ipin na gamit. Napaka-sticky niya po sa bagak. Wow! Tinignan mo eh. Hindi kanina ko pati na Sarap nito, favorite ko to. Pero actually ngayon ko lang matitikman to. Wala pa akong childhood eh. Favorite ko to. Meron yan sa likod. Meron ng memories dyan, yung may mga puzzle sa likod. Yun. Yung find mo, ganun. Matamis! Parang kayo, matamis sa una. Ow! Mukha ba? Bakit? Ang mumuno boy. Bobo! Ito nga malaki. Wow! Very nice. Ito lagi ko itong baon ng bata ako. Ang social mo naman. Wow. Hindi minsan lang naman. Yeah. Ikaw na. Sarap. Yahoo! Yahoo.com Wala lang nut butter biscuit. Sabi, Jackie Chan! Wow! 60 piso. Tago ko po ito pag kumakain ako kay mama kasi papagalitan po ako, kumakain po ako ng maalat. Ito. Lollipop! Pinaka ng ipin pero masarap. Ang hirap talaga buksan. Pwede mo din yung maging lipstick. Ito. Lipstick. Ito naalala, ito yung lipstick ko nung bata ako. Honey! Ito. Very child. Yung pangalawa sa bar nut. Masarap siguro. Lips!
Wow! Yung mga pinapalatas-tas natin. Alam niyo yung kay Romina, yung epekto ng lips. Nasaan ako? Kasi kung walang nakaraan, hindi natin matatagpuan ang pangkaraniwan. Karaniwan. Dito naman sa nips, dito naman ako tumaba. Kaya, Siga! Oh, fruity! wow! Baon ko rin yan daw. Nag-iba na po yung ano niya, yung packaging. Ganun pa din ba katamis tulad ng dati. Oo. Wow! Pagkahugot ba yan? Ang tamis ng kamati. Nagmumurang ano ko, strawberry baon ko niya. dati. Ang sarap! Wow! Pretzels! Ito pagka may mga baon kang ganito dati, mayaman ka eh. Paano yan? Ano, di na nila binabalikan. Sorry. It's okay. Wow! It's okay. Sweet corn. corn! Ba't palaging sweet? Binabalik-balikan ko pa yan dun sa tindahan nila Aling Bereng. Sino yun? Ito yung inuutang ko dati. So, Oo, nangutang dati ako sa ano. Ito na po, ito na pa. Knick-knack! Wow! Ito yung mga baon ng rich kid dati, Opo. knickknacks. Nagkabaon ka ng knickknacks dati. Bumibili ako ng knick-knack. sa Mayaman school. pala to si Hindi! Ako bumibili ako ng knick-knack. Wala kasi ako pera pa ako dati. Nang libre pa nga po. Inutang ko din po yung pinang-libre. Parang tumabang na siya ngayon. Parang yung ano, yung pancit canton. Parang kayo. Boom! Boom! Hugot ka na Panis. hugot. Nasaktan ka na ba? Hugot na hugot pero walang Okay ka na. jowa. It's the motherfucking Eagle. Ito masarap to. Ito lang. Ice Jet. Nagmahal na siya ngayon, no? Tinitira ko lang dyan yung ano icing. Ay, noon ako icing. Up din. Tapos pipili Kasi pa ako ng ayoko kulay ng icing niya. niya. Unahin mo yung icing. Sarap? Bakit ako nakikita? Ano, mamimili, Daya? Ayun! So, mamimili na din po ako. This one. Pabili po ng kiss. May bibili sa akin, gumagano ako. Kereng! Napakaalat nito eh. Ang sarap yung part niya sa suka. Oo. Inuulam ko pa ngayon minsan. Ito yung laging tinda sa tray. Alam mo yun? Ay, hindi, wala. Tinda sa amin sa takay ganito. Paketse. Tagakuha ako ng tray, tapos ito tinatabi ko na para sa akin. Yung mga ganito, kasi unti lang chichirya, mga tinitinda sa tray, yung mga nilagang saging, ganun. Ako, mahilig ako doon. Nilagang itlog. Uy, masarap. Oo. Ay, ang lalaki nang nakukuha ko. Choco chop. Alam niyo, ito yung dahilan kung bakit ang taba-taba ko. Dati, taba-taba ko. Dati, Panin tabo? Panin tabo? flakes. Ito po, ang pinakan mo maging happy. Yes. Mga ano yung pampulutan. Kahit na iba hindi happy. Ano to? Ito, favorite ko. Bulati. Yung maasim. Touch 3. Parang ito dati yung mga dark chocolate na ano, di pa usang Hershey, ganun lang. Ito na nga. Ito large tray. Ito. Oh, alisin. Ito lagi ko tong baon dati. Wow, Yes, ako din. Oo, di Mga ba? grade 5 ay Ako, hindi ako Mga grade nagkabaon 6 ng ganun. ganito. Ang hot. Ikat mo na. Ang hot. Meron to. Oo. Nakakainin ko na. Ay, wait lang. Kakainin Kasi ko. ang dami memory sa akin ito. May red pa nito. Sobrang paborito. Dati yung memories ko naman dito, ano, talagang tinatago ko to sa kapatid ko. Di pa kainin nyo Nagulat ko kami din. niyan. So, ngayon lang ako makakatikim nito. Kasi, di pa promise. Puro pera kasi yung ano ko ba. Wow, sana all. Rich kid 5 to. piso. Na, sino ko? Sino kayo? What? Oh, no, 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 no. Na-try nyo ba yan? Yes! Dati ayoko to. Pero ngayon, na. Yes. Ngayon lang. Ito, eksakto po. Yan. Pizza siya. Ay, masarap yan. Siyang Bawal pizza. magkulang, bawal sumobra. Yes, dapat sakto lang. Oh, wow, super sarap nito. ka. Kabaw ito. Bato, then, How siya na Sarap po. nito. Wow, pumipik. It melts in your mouth. yes! Listen. Frutos! Yung bata pa rin. Oh, hell no! Nasasaw ko tong sa kape. Yung- Walang ba? Eto, listen.
Para hindi ako masuya. Siyempre, ibili ko to kila basta kila aling ano. Nagiging dugyot ako pag kinakain ko. Kasi nilalagay ko dito sa mga Oo. ganito. Ayan na. Gagawing singsing, no? Engage ka na. Ito po, Choco-choco. akala ko dati si Ding Dong talaga yung nag-ano na ito. Oh, Ding Dong dati. Parang tawa? Halos lahat hindi naman ganun nagbago yung taste, no? Nakakamiss po yung mga memory. Dumis pa na yung kuko mo, nag-green yung ano. Pero kinakain mo pa yun. Siguro yun yung nagpaano sa atin, yung nagpalakas ng immune system. Kung yung iba nadidire, guys. Kami wala dati. Takot na sa atin yung bacteria. Sila na yung natatakot. Kasi, gano'n may kwento daw yun. Mm. Pag yung germs daw kasi, nawalan ng, tayo daw kasing kalaro ng germs. So, pag nawala daw tayo, hindi wala silang kalaro, malulungkot daw sila. So, yun, nakikipagkaibigan daw yung germs. So, yun na po guys, tapos na po tayo. Maraming salamat po sa inyo. At I hope you like, share, subscribe ka na po at mag-comment ka na din. Thanks for watching!